April 20, 2019. Umapak sa unang pagkakataon sa bansang Amerika ang tinaguriang angas ng Pinas na si Janriel Casimero alias Cuadro Alas. Para ito sa WBO Interim World Bantamweight na titulo. Makakalaban niya dito ang knockout artist at Mexican prospect na si Ricardo Espinosa Franco. Sa kartada pa lang ay nakakabilib na itong Meksikano. 23 wins, 20 dito via knockout at may 2 talo lang at 21 pa lang ang edad. Habang 26 wins, 17 via knockout at 4 na talo na si Casimero at 30 anyos na. Pero sa gabi ng laban na ginanap sa Carson, California ay muling pinatunayan ni Cuadro Alas ang tapang at dugong Pinoy at syempre ang pagiging angas ng Pinas. Dinurog ang knockout artist na kalaban at tinapos ang laban via KO. Partida pa dito, nawala ang coach at kapatid ni Casimero sa kanyang kampo dahil di ito nakasama sa pagpunta sa Amerika. Maraming mga pagsubok na pumunta kami dito dahil isa-isa yung coach ko hindi nakapunta at saka yung brother ko at hindi naman ako pabaya sa sarili ko at saka concentrate pa rin ako kahit maraming mga pagsubok na dumaan sa amin. At saka sabay nating balikan ang maaksyon nilang bakbakan. Sa mga unang rounds, makikitang mas malaki at mas agresibo itong Meksikano. Mas sumusugod, tila gustong tapusin agad ang laban, habang si Cuadro Alas ay nag-aabang lang ng timing para ang mga solidong kamao ay mapakain. Sa mga sumunod pang mga rounds, ilang malulutong na mga kamao na din ang kanilang pinagsaluhan, pero mapapansing tila pinapagpag lang ni Casimero ang mga banat nitong Meksikano, habang sa tuwing nakakatama naman ng solido si Casimero ay talagang naaalog itong mas batang kalaban.
dito sa round 6. Sa gitna ng maaksyong palitan ay natikman ng Meksikano ang hinahanap niya kay Casimero. Ang kamao na malamaso, bagsak at buti na lang na save by the bell siya dito. Sa mga sumunod pang mga rounds, mas lalo pang naging agresibo itong knockout artist na kalaban. Tila gustong bumawi at lapain si Cuadro Alas. Pero di umubra sa diskarte ng Pinoy itong kalaban, di makatama ng solido sa tindi ng depensa ni Casimero. Pagtunog pa lang ng kampana sa huling round, sinalubong na agad ni Casimero ang agresibong kalaban, nahuli ng mga solidong kamao at bagsak na naman ito. Pero bumangon pa, tila nabitin sa lakas ni Cuadro Alas, kaya pinaulan na agad ni Casimero ng mga kamao na talagang tumama sa katawan at ulo nitong Meksikano. Tinigil na rin agad ng referee ang laban para maiwasan ang mas malala pang kapahamakan. Panalo si Casimero via 12 round KO.